to our channel. Andito tayo sa kitchen ngayon para sa isang napakalaking sorpresa para sa inyo guys. Ito ay dedicated to all of those business enthusiasts na gustong mag-umpisa ng business na maaaring ito'y magbigay ng kinabukasang matiwasay sa inyo. At ito ay aming pinag-usapan na i-share sa inyo guys dahil ito yung mga tinitinda namin chicharon noon sa Italy, sa Europe. So, ngayon guys, awa ng Diyos ay nakapag-ipon kami ng pera dahil sa pag-chicharon sa Europe noon. Kaya gusto namin i-share ngayong nandito kami sa Pilipinas para sa ganun ay magamit ninyo. Okay? At hindi kayo magkakamali kung ititinda nyo, napakasarap. Okay? At ito'y quality talaga. Hindi katulad ng mga nagchichicharon dyan na basta-basta. This is the export quality chicharon. Okay? So, let's go guys. Umpisa natin. Magsasampul lang ako ng mga siguro 2 to 3 kilos. Para sa inyo ay matunghayan nyo kung paano namin gawin yung masarap at quality chicharon. Okay? So, let's go. Guys, meron ditong maybe more than 2 kilos, 3 kilos maybe, 3 kilos of pork skin. At ito yung hugasan natin guys, hugasan lang. Tapos, ito ay ating aming pakita sa inyo mamaya kung paanong gagawin natin ha. So, hugasan lang muna natin. Ito yung chicharon na malaman-laman kasi hindi siya skin lang. Meron siyang laman-laman. Ayan. Okay. Ito na yun. Ito na yung pork skin. Next procedure. Okay guys. Andito yung maginit na yung pot na may tubig. As you see. I-boil lang natin yan. Okay? Sindihan natin. Gasol. Ayun. Ayan. Then, timplahan natin. Ang timpla lang yan is napaka-simple. Itong bawang na hindi ko tinanggalan ng skin. And then, 4 pieces of bay leaves. And then, black pepper. Ayan. And then the salt. Abundant salt para ma-absorb ng pork skin. Like that. And then, let us cover it and wait to boil. Okay? Yan lang. Then, later, we will place the pork skin. Ayan guys, mainit na yung tubig, kumulo na. Ilagay na natin. Okay. Minutes. Pag ganyan na guys, na kumukulo ng ito, ay hinaan lang natin ang apoy. Hinaan ang apoy. Yeah. Like that. And then, tingnan natin. Hindi pa ito pwede. Okay. Let it simmer in a low heat. Low heat lang siya. Hintayin natin hanggang 10 minutes na. Okay, after 15 minutes, ay harvest time. Harvest time na. Ayan. Nasaan ang ipit? Natin ang paunin. Lahat ng pinakuluan natin. Patayin ko na yung apoy guys ha. Napatay na. Napakainit po nito. Kaya, okay, ayun na naman. Sumalungat na naman. Pwede na. Pwede na ha? Okay. Nasa sakay, kung kaya nyo guys, nahawakan, okay lang. At nililinis niya.
Tinatanggal niya guys yung ano, balahibo. Ayan. Ngayon ay ating sisihin dito konti. Isasangag-sangag natin sa kawali na malaki. Sangagin lang natin ng babahagyagan. At ito, lalagyan ng konting asin. Tapos saluin. Siyempre, haluin natin. Okay, let us simmer and let the fats render. Then we will mix occasionally until the fats will render enough for us to cook the texture on it. Okay, cover and simmer it for about 10 minutes. Okay. Palamigin lang namin. Then, set aside natin yung fats. Then, the next procedure will be done tomorrow. Okay? Ganun lang guys. See you. Okay guys, eto na. Pagpatuloy natin. Eto na yung ano, yung pork skins kahapon. Kailangan nating i-spread yan sa bilao. Kung meron kayong paglalagyan na malapad, doon nyo i-spread para sa ganun ay matuyo na mas madaling matuyo. Matuyo na mas madaling matuyo. Para mas madaling matuyo. Okay, ibilad natin. Ayan, dito na natin i-dry. At mainit ang araw. Yan. Kita mo yan? Init-init. So, madaling matuyo ito, guys. Ito na yun, one day na bilad. Alam niya ang itsura. Wala pang one day yan. Ilang Maybe, let's say, 6 hours. Hindi lang 6 hours naman. kulang pa yan. Ibilad pa natin yan. Okay. Ibilad pa rin. Pero ito, natuyo-tuyo na siya. Maybe hanggang bukas, ito ay okay na. Okay. Ayan siya. One day bilad. That is the result. Okay. One day under the sun. This is the result. Ayan, ganyan siya. Guys, good morning again. At ito yung third day ng
paggawa ko nitong pag-process ko ng chicharon. Pero kahapon hindi natin nabilad kasi umulan. Kaya naging ika-3 araw ngayon, pero meaning Oo, pangalawang araw ng pagbilad natin ito, guys. Kasi yun nga, umulan, hindi tayo nagkaroon ng chance na mabilad ito, kaya ituloy natin ang pagbibilad sa labas. Okay, let's go. Dito natin ibilad, guys. Yan. Ayan, under the sun. At ang init. Ang init, kaya okay na okay. Yan, mainit naman dito sa kanya. Sa maghapon natin hintayin na matuyo dyan. Okay? Bantay-bantayan Okay, lang, guys. dahil may mga puto. Eto na naman tayo. Ngayon, magluluto na tayo nito dahil ito'y natuyo na. Ito'y na-dry siya ng 2 araw. Ayan, whole day. Ang ingay ng... Whole day siya na napaarawan at ito siya nabilad. Ngayon, naglagay kami ng yung dating mantika ng pinagsisihan nito. Yung extract na fats nito ay itong nakalagay dito. Tapos dito sa kabila ay maglagay tayo ng bago. Ayan. Vegetable oil ba itong tawag ito? Vegetable oil na ito. Okay? Ayan. Okay. Ngayon, initin nating maigi yung talagang mainit na, mga siguro, let's say, 100 degrees centigrade. Mainit na kasi, lagay natin ito. Tapos, doon naman ay mainit na. So, ayan. Ito yung chicharon na may laman, guys, ha. Iba pa yung chicharon na walang laman. Yung balat lang. Yung pork skin lang. Ito naman is with laman. Okay? So, kita nyo. Ito ipa-fry natin. Nandito na yung pangtimpla natin. We have here the salt and then the chili flakes. Ayan, may chili flakes para exciting mamaya pag kinain. Spicy chicharon kung gusto nyo. Pero kung ayaw nyo, huwag nyo lagyan. Optional yan. Okay? So, nandito na tayo at bisitahin natin. Ito mainit-init na. At saka ito ay malapit-lapit na. Malapit nang ma-ready. Pagka lambot-lambot na siya, guys. Kasi galing siyang nabilad, siyempre matustig yung tumigas siya. Okay? Oo, ayan, kumukulo na siya. Test natin yung isa. Ayun, test natin, guys, para malaman kung ready na ba. Lipat natin sa kabila. Oh, masirap. Kita mo yan. Nag-puff na agad. Oh. So, I am saying, nakita mo, puff na siya. Ito si crackling pork chicharon, special chicharon. Gagawin natin mabuti para hindi makunat. Chili flakes, so spicy, crackling pork. Caramelis, guys. Ayan. Ito, swak na pang business to, guys. Very nice for business. Ayan, pang kabuhayan again. There it is. Nilagyan niyang chili. Nilagyan niya ng salt. Wow. Okay.
Bawal na. Yan, tikman na. Kaya lang, mainit eh. Mamaya na. Mamaya na. Excited ka naman. Sige tayo ba? Ikaw. Okay. Ayan na. Oh, chok. Oh. Okay. Ayan ang gusto namin. Gusto namin. Yan talagang malambot, tututot, talagang wapak siya ng gusto. Gano'n nagsisara namin guys. Kaya yung kakain, kahit na walang ngipin, ay nag-melt sa mouth niya yung chicharon kasi hindi matigas. Hindi yung malaspang. Okay? Ayan. Chicharon. Pinay niya. Narinig niyo? Gaano ka crunchy? Crispy? Sulit pa. Init. Try natin guys. Try ko ha. Try ko ang pagkagat nito. Hindi ma-focus guys. Ayun. I will just try to bite this for you to hear. Mmm. Sulit na. Mag-subscribe na yung mga baguhan lang and then yung notification bell para kayo ma-update lagi sa mga magagandang lutuin. Magaganda at masasarap na lutuin. At may mga pangkabuhayan pa, pwedeng pang negosyo na lulutuin natin. Marami pa, okay? So, thank you so much guys. See you again next time. Kain na tayo. Ayan, oh, nakita mo yan? Oh, sarap. Bye-bye. See you again next time. Love you guys. Ingat. Take care. Keep safe.